Kaso dumilim di na kita pipilitin. Kung ayaw mo, dito lang ako yadin. Hey guys, I am Yeldo and welcome na naman to my new mixing tutorial. So today, I will show kung paano mag-mix ng vocals using only a 2-track beat. Alright, so let's get started. So 90% sa minimix ko for my clients is only a 2-track beat na galing lang sa YouTube or sa BeatStars na naka MP3 or WAV file. Just like itong session ko. This is a 2-track mix. One main beat or instrumental track and a bunch of vocals. And i-play ko muna as usual para may idea kayo sa sound ng track na gagamitin natin for this tutorial. From verse 1 lang up to the first chorus. Let's play. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda mo na pang magasin. Hay nakaning, ako ay nahihila. Bakit ba ganun? Inaabot naman, parang kulang pa yon. Wag naman ganon, biglang baon. Sana naman ay mapansin kahit tago ang paglambing bay. Onting hiling nakatanim, sana mapansin. Kaso dumilim di na kita pipilitin. Kung ayaw mo, dito lang ako yadin. Di na kita sisilipin. Tawagan mo pag kailangan mo yadin. Okay, so sa 2-track beat, meron lang siyang true iron para i-enhance yung sound ng 2-track. Now, dito na tayo sa vocal chain ng verse lead vocals. First in the chain is Kirchhoff EQ, high pass around 120 Hz, then cut sa may 300 Hz, boosting konti sa may mid-range, and adding a subtle increase sa may top end. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda. Next is MZ404. This is a multiband compression plugin. Ginagamit ko to para i-control yung low end at saka yung mids ng vocals. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda. Next plugin is an emulation of 1176 by Arturia. Konting compression lang. Aking mundo na madilim. As you can see sa my needle, it's just kissing lang sa negative 1 dB. Ganda mo na pang magasin. Next is Soothe, to control yung harshness sa vocals, especially sa mid-range and also sa my top end. Tas nasa 30% lang yung mix. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa... Next is Pro Q3. Nag-EQ sweeping lang ako dito. I just deep down yung sa tingin ko na medyo harsh sa vocals. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa... Na one of many ways kung paano mag-sweep ng harsh frequencies is this. Hover mo lang yung cursor dito sa may baba. Tas wait mo lang na lumabas yung mga suggested frequency numbers. And then just lower or dip it down lang. Tas after that, we can solo the bands para marinig natin yung frequency
na dinip down natin. Aking ay nagising sa magasin, hay nahihila. Noon inaabot pa yon, wag naman ganon. And then after that, I added a lo-fi plugin. Very subtle. Nasa 0.1 lang siya. Next is SSL 4000E. Naka-analog mode, boosting sa highs and mid-range ng konti. Tas cutting also ng konti sa my low end. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa Next is 902 de-esser. Simple male vocal de-essing lang. aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda. Next up is a parallel compression. So for this, meron lang akong another 1176 na naka-squashed out and L1 limiter to control the loudness. Tas ina-adjust or tinitimpla ko lang siya dito sa my fader kung ilang percent lang ng parallel compression ang kailangan. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda mo na pang magasin, hay nakaaning ako ay nahihila. Tas next is vintage verb, naka 1980s and the mode is smooth room. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda mo. And then H delay na naka-quarter note, tas sinidechain ko siya sa vocals gamit itong R compressor. Aking mundo na madilim, lumiwanag at ako ay nagising sa ganda mo na pang magasin, hay nakaaning ako ay nahihila. Next is verse doubles. So for this, lahat ng vocals is the same vocal chain lang from the verse lead vocals. Typically, pag ganito yung song, wala masyadong changes sa verse up to the chorus, I always treat them with the same vocal chain. So the difference lang dito is merong doubler to spread out the vocals from the mains, tas I lowered it para di siya mag-clash sa verse lead. Aking mundo na madilim, nagising sa ganda mo na pang magasin. And then verse adlibs. Ay na Ang ginawa ko lang dito is naka-filter or radio effect lang siya. So pag pinagsabay natin yung main verse, doubles and adlibs, ito yung tunog. naman parang kulang pa yon, wag naman ganon. Biglang baon, sana naman ay mapansin ay. Moving on sa my chorus is pretty much the same lang na vocal chain from the main verse. In-adjust ko lang dito is yung percentage ng reverb and delays. Mas mataas siya compared sa main verse effects. Di na kita pipilitin. Also for the chorus doubles, same vocal chain pa rin ito doon sa verse doubles. So dalawang doubles, naka-pan sila left and right. Di na kita pipilitin. And then meron vocal double na naka-high pitched. I wrote this chain ng chorus, tas I just lowered its level. Di na kita pipilitin. So here's the sound of the chorus. Di na kita pipilitin. Kung ayaw mo, dito lang ako, yeah, di na. And then I typically wrote
all of my vocals sa iisang bus. Nasa all Vox bus silang lahat. Meron dito SSL 9000J. I just used this for its analog vibe. Di na kita pipilitin. And a P42 Climax para mag-add ng extra color sa vocals. Naka 5% lang siya. Di na kita pipilitin. Kung ayaw mo, dito lang ako, yeah. And lastly, for my mix bus is meron lang akong Brainworks limiter through peak to make the track easily louder. Di na kita pipilitin. Kung ayaw mo, dito lang ako, yeah. Di na kita sisilipin. Tawagan mo pag kailangan mo, yeah. So that is it guys kung paano mag-mix ng vocals using only a 2-track beat. I hope you learned something new from this video guys. So if you love this video, please like and share or subscribe ka na din if di ka pa nakasub sa channel ko. Thanks for watching guys. See you all again next time. Happy mixing and bye-bye. Gabay ko laging pasulong way. Pasanin ng kurot padapo sa iyo. Aabanti lagi para lang sa'yo, yeah. Lapit sa'kin tayo'y lalayo, yeah. Aaminin, nakatago sa'kin. Kaso kung piliin, di na pilitin. Basta masaya ka na, yeah.